Uwi na kami. Salamat. Kala ko magkakuha ka pa ng ano. Pwede. Doon. Kaso ano? Lalogon ko po yun. Okay lang yan. Mas okay nga yung normal lang na ano. Medyo. Bet. Sasak na. Sasak lang. Sasak. Sasak na. Oo. Okay na daw! Nako, mainit po po. Ano na namin? Kaya na talaga! Okay na. Nagalo na. Saglit. Okay na, gabal. At merienda muna. At Ka na! Bahala tayo! Ilang linggo na yan! Tatlo, ilang linggo na! Para matanggal agad. Tanggalin ito. Dugo yan! Ayan muna! Matal. Na-upgrade din yung... Pinag-iisipan nila ang merienda eh! yung may pagpipilian na pati. Dati, pansit lang. Ngayon, may bihon na spaghetti pa. Lahat na po namin ng merienda na. Tatanda ko lang pag-isipan lang ng merienda nila eh! May pagpipilian na eh. Ano lang? Ilang ikado? Alright. Hindi mo nagawa. Hindi mo nagawa.
Pag nahingi ko sila ng sobra, ayaw namin kasama. Tapos ko kami namin usapan, yun ang kasama ko sabi mag-sendon sa ito sa pagkakulong. Kulang din pa ito. Hindi ko mo, balang nilay. Sana lang mga bakit. Nanong pako! Meron pa! Nakita kita! Ha? Pako! Ilagay natin. Gandaan. And close the door. Oh, I love the things but you need it anymore. You won't let it no more. It's your faces amazing, baby. Touching on the floor. Oh, you love for me. The dancing on the floor. Whoa. The dancing. Close the mga ano to pinisin ito iba. Tabas.
Pangalawang forma. Ano tayo ulit? Sobra yun. Sobra. Sobra ko lang tayo.
Sunod na lang kami. Amo! Pagnunay ka daw. Pagnunay ka. Hintay ko naman to. Umaga na naman ako kayo. Platong nurid ha. Ano? Ligpitan na. Uwi na kami. Ampo at yun. Ulan na naman, pumapatak na. At ano na, quarter to 4 na po. At nagligpit na kami ng mga gamit, nandyan na. Po! Tapos na, busog na. At pinasok na muna namin yung ginawang porma para di mabasa ng mga gamit. Nagpit na. Doon na kami. Uwi na kami. Salamat. Kala ko magkukuha ka pa ng ano. Pwede. Doon. Kaso ano? Nilalogon ko po yun. Okay lang yan. Mas okay nga yung normal lang na ano. Ayun, pilay na si Kuya Poloy. Tinamaan yung paano Kuya Poloy nung ano eh. May gas-gas yung dito nga ganyan. May gas-gas. Ilagasan dito. Hintay ko si Cincin, wala pa. May bakod na oh. Kailan pa to? Ayun ang umaga yun. Kami dalawa ni Carrots. May bakod na. May pilo. At yan po ang ganitong vlog na to at maraming salamat. Yan. Bye bye.